Good morning mga kapatid. Happy Sunday. Off ko today kaya mag-quick LS ako. Saglit lang. Kasi punta ko Philippine Embassy. Ewan ko kung nandiyon na yung kaibigan ko. Saglit lang ang LS ko kasi lalayas ako. May baon akong kanin para makatipid at saka may baon akong gulay langka, di ba? Darang Pulbos Johnson. Johnson lang kasi. Marenal, hindi ako Tita Marlene, kita tayo. May bibigay ako sa yung gulay langka. Bigay sa akin pamasko. Ito hindi ko nilagyan ng kulay kasi nagkakamay ako pag kumakain. Bigay sa akin ni Ate Jean ito. Tudu! Swerte itong wallet na binigay sa akin. Happy New Year mga kapatid! I love you! Good morning mga legit. Saglit lang to kasi lalayas ako. Fernando Dusalen, hello host. Hello rin sa'yo, Fernando Dusalen. Thank you for coming to my quick LS. Ikaw ang una. Quick LS lang to kasi lalayas ako. Mag-di-off ako. Wala kasi akong time kagabi mag-LS kasi ang mga amo naglaro ng mahjong. Kumusta? Kumusta ang ang New Year resolution mo, kapatid? Maraming salamat po pagpasok mo. Okay naman po, okay, very good. Kayo patid. Saan ka ngayon nakatira? Kapatid Fernando Dusalin, maraming salamat. Tama po ba mag-pronounce ko? Matigas kasi yung ko kasi waray-waray ako, taga-Tacloban. Fernando Dusa. Fernando Dusalin, tama host. Saan ka ngayon? Magdidiog kami, kita tayo. Oh, haha. Fernando Dusalin, haha. Bagyo po ako dito sa Pilipinas. Okay. Maganda dyan sa lugar nyo, nakapunta ako.
2013. Maganda dyan sa Baguio. Salamat sa pagpunta, kapatid, ha? Pahingi ako ng isang tamsak. Salamat. Next. Fernando Gonzalez na host. Dan na host, hihihi. Salamat. Salamat, kapatid, sa tamsa. Malamig ba ngayon dyan sa inyo? Sa Baguio? Plano ko makabakasyon ako dyan sa Baguio this year. Kasi super ganda talaga dyan. Tsaka malamig. Maraming salamat. Thank you, Dan na host. Hihihihi. Thank you so much. First time ka pumasok dito, no? Oo, host, lamig dito ngayon. Maganda dyan. Kasi pumunta kami dyan, December. Nagsasalita kami, nighttime, lumalabas yung yung parang aso. Sobrang lamig talaga dyan, masarap dyan. Mamasyal. Maraming salamat. Iisa lang ang bisita ko, ikaw lang. I'm appreciate. Saglit lang tong LS ko, 10 o'clock. Alis na ako. Wala pa yung dadaanan ko pa yung kaibigan ko. Mabuti ka, kapatid, marami ka ng banana. Bago ako umalis, LS saglit. Fernando Gonzalez. Kaya mo yan, host. Tiyaga. Tiyagain mo lang po, mga isda. O nga wala pa naman, isang buwan pa lang ako nangingisda. Baguhan lang. Maraming salamat. Maraming salamat, Fernando Gonzalez. Yung iba, marami akong nangingisda ako, mga 20. Yung bumabalik, 10 lang. Nangingisda ako ng 10, half lang bumabalik. Hintay-hintay lang ako na bumalik kasi baka busy rin sila.
Maraming salamat. Hinihintay ko. Kaya natin to, kaya ko ito. Tiyaga-tiyaga pag may nilaga. Maraming salamat sa special visitors ko. Tadaan! I'm waiting, my friend. Oo nga eh, isda. Pasok lang po kayo, pasok. Mga kapatid, saglit LS lang to. Kasi lalayas ako. Nahulog ang isang dalawa nawo laglag toing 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 toing. Baon ko kanin, nilagay ko lang sa plastic para mabilis itapon. Tapos yung ulam ko langka lang, utan nga langka at saka kanin. Tapos nakakinamot. Oo nga, Ibra. Tiyaga-tiyaga lang mangisda. Tiyaga-tiyaga mangisda. Kati na. Maggerok. Itaktalay nga, maggerok. Tatanggal to. Idasok para dere mahulog. Nag-alarm na naman yung relo namin. 10:30. 10:30 na pala. Hello, welcome. Pasok po. Pasok lang po.
Pasok lang po kayo sa maliit kong kubo. Ang prutas ang background ko. Lamigin kasi ako kasi malamig sa aircon sa loob ng MRT. Aboy! Yes. Aboy, somebody can... Sino yan? Ah, Yeye? Yeye? oh. Ha? Pwede na, 17 minutes. Bye. Good morning. I love you guys. Bye. Hi, The Explorer TV. Hello, nakahabol po kayo. Idol. Pahingin na lang ng isang tamsak. Alis na po ako. Saglit lang ang LS ko. Mamayang gabi yata ako mag-ILS. Saglit lang to, 17 minutes lang ako nag-ILS. Pasilip lang. Di upo po kasi ngayon. Salamat po, Idol. Bye-bye.